Hello! So, meron tayo bagong unit ngayon dito. Huawei MateBook series. Okay? So, naka-plastic pa. So, open natin. Yun, no? Plastic pa siya, mga darling. Lagyan natin plastic. Solid, no? So, ito po siya ngayon. Huawei. So, let's try this Huawei unit. Grabe. So, plastic pa siya dito. Tatanggalin muna natin yung plastic. So, sealed na seal, no? So, ganyan na yung mga unit ngayon pag binibenta. Hindi na sini-check on site. So, pag uwi mo na lang, doon mo na lang check. And then, ang mga warranty naman nito is online mo lang din i-register. So, yeah. Nice, nice. Okay, let's see. Yun, no? Wala natin. Yan, yan. Tantanan. Yun. Yan natin ang kanyang unit. See? Diba? Ganda. So, buksan natin na ganyan. So, ito yung charger niya. Charger. Ayos, ayos. Charger yan. So, lagay natin ulit. Lalagay ko lang muna dito. Charger. Good. And then, this is the unit. So, as usual, nandito yung user manual, warranty, and nandito na rin, no? Yun. And then, ito na siya, mga darling. Tingnan natin. Yun, no? And then, ang straight niya, no? Ang nipis niya lang. So, plastic ulit. So, alam mo, naka-seal, no? Yun, no? So, tabi na natin yung box. And then, ito na siya. So, for dark grayish blue yung kulay niya. So, napaka nipis lang niya. And yun, no? Plastic pa. So, ang itsura niya is para siyang MateBook, no? Manipis. Yung pad niya medyo malapad. And then, these are your ito yung keyboard niya, ito yung keys niya, no? Para siyang anong tawag dito? MateBook. And then, this unit is also a touchscreen, no? So, ito is i9 na po siya. So, itong button niya na to, pwede mo rin i-register ang inyong thumbprint, no? Para pag-lock mo. So, on natin. So, usually para mag-on yan, i-connect muna natin yung kanyang charger. So, charge muna tayo. Ayun. And then, mag-on muna tayo ng isa dito. Tatanggal tayo ng isang unit natin ng monitor. Tignan natin to. Ayan. And then, nakaka-excite lang, no? Mag-unboxing. So, this is our second unboxing ng laptop. Yung una natin is yung Nitro 5. Now, this one is the Huawei. So, ganda lang. And then, which is this one. Yun. So, naano na natin, no? And then, let's see. Ayun. So, tignan natin siya. Ayun na po siya ngayon. No? Ayan na siya. Yun, no? Ganda lang. Yan, hintayin natin. So, para siyang MateBook, no? Ganda. Ipis. Ang luwang ng screen, no? So, this is a window. So, nandiyan na po tayo sa setup natin. And then,
update namin kayo. Salamat!